Yun, good morning mga kagala. Ito na namang vlog yung gagawin natin sa umagan to. Anyway, eto tayo pala sa Bicol Natural Park. Sa Bicol Natural Park tayo ay gagala papunta sa Pamplona, Camarines Sur. Let's go mga kagala! Yun, good morning mga kagala. Eto tayo, papunta sa bayan ng Pamplona, Camarines Sur. Time check, it's 10:55 ng umaga, Sunday. Kaya napagala tayo ulit ngayon. Kumusta mga kagala? Medyo matagal tayong hindi nakakapag-vlog. Medyo busy ng mga nakaraang buwan, kaya eto ulit, nagkaroon tayo ng chance na muling makalabas at makapag-feature ng isang bayan. At sa time na to, sa araw na to, ang i-feature natin ay ang bayan ng Pamplona dito sa Camarines Sur. Pamplona, Camarines Sur. Pero pagkaalam ko, malapit lang sa highway to, sa National Highway. Kailangan ano lang, Kembot. Ito na pala yung Pamplona National High School, papunta doon. Parang eto na yata tayo. Ito na nga yata siguro yung bayan. Hanapin na lang siguro natin yung kanilang municipal hall, church, palengke. Ayun, may tren, no? Yun, may dumaraan pala ditong tren. Yun pala yung naririnig ko kanina. PNR. Ano ba yung PNR? Ano, ayos, oh. Ganda, no? PNR nga, yun na yun. Yata.
dun. Ito tayo dito. So ito yung pinaka-sentro yata ng Pamplona. So liko tayo dito. Okay. Ito yung kanilang pamahalaang bayan. Ayan. Pamahalaang bayan ng Pamplona. Tayo taxi. That's it. Siguro lakad-lakad pa tayo dito. Pakita pa natin. Time check, it's 11:25 ng umaga. Bayan ng Pamplona. The church, their church. Tingnan niyo po. Napaka-presko ng entrance ng church nila. Nakikita niyo yung naglalakihang puno dito. Almost rounded yung paligid ng mga puno. Pakita pa natin yung kabuuan. Ayan o. See? Puro puno. Ayan o. Ayan. Naglalakihang puno. Ayan o. Ganda. Ayan, tingnan niyo po yung mga puno. Gandang mga puno ang lalaki. Napaka-presko dito siguro lalo kahit sa panahon ng tag-init. Sa unahan yung mga naglalaro ng tennis. Ayan. At syempre, the beautiful church of Pamplona. Ayan.
Sir, yun na po yung train station, ano? Siya na po yung train station, ano? Hindi pa po yun. Mga oversize ang pambit. Yung sakayan ng tren, siya na po yun, ano? Bakit mas kalpen? Magkano po sa kaya papunta doon? Magkakabayad mo? Ay siya, wala pong fix. Tama. 21, 21. Oo, punta tayo doon. Right. Barcelona, Camarines Sur. Galing ng makina, ano po? Sige po, hanggang doon lang. Tapos balik na rin tayo. Ay, sige, okay na po yan. Balik na tayo. Okay na po yan. So, ando doon yung train station. Hindi na kayo pwedeng dumiretso. So, ayan. Kaya, balik naman kami. Yes. Ah. Oh, no. Hindi na experience ko. Ganda dito, wala na akong parada. Ah, siya po, nadiretso po yan. Kuya, salamat po. Ayan. Time check, it's 11:40 ng umaga. Salamat po sa pagsama, panonood sa video natin. Thank you, Pamplona. Ikot-ikot pa tayo sa bayan ng Pamplona, Camarines Sur. Hanapin natin yung palengke. Sir, saan po ang palengke? Diretso lang po. Ah, salamat po. Ah, sige po, sige po. Salamat po. Kanan. Palengke. Ah, ito. Covered court. Palengke. Ah, ito. Diyan. Andar-andar pa tayo. Okay. Time check, it's 11:15 ng umaga. Yon, palabas na tayo ng bayan ng Pamplona. Eto na tayo sa National Highway. Sa kaliwa ko, yung highway na yan, papuntang Naga, Camarines Sur. Ito naman sa kanan, dito tayo. Ito ay papunta ng Camarines Norte. So dito tayo sa Cam Norte pupunta. Let's go! Maraming salamat po ulit sa panonood sa umagang to. Mga kagala, huwag kakalimutan mag-subscribe at mag-like.